awisan kayo nga magipaglukib kanyak ti Psalms 40 verse number 8. Okay? Psalms 40 verse number 8. Tumakder tayo amin. Kat intayo ituloy, deti adalan tayo nga bersikulo, may salaeng basaan tayo nga gigiddan, page 679. Page 679. Okay? Verse 8, basaan tayo ti Ilocano. Ready, read. Pagragsakak nga aramiden ti pagayatam, O Diyos ko. When tilinteg mo at da iti uneg, iti pusok. Oh, nagmayatan ka kapsad. There are almost about, more or less, 500,000 Ilocanos in Ilocos Norte. Ngem sapay kumata, ti Apo, kakabsat, makita na, digiti sumagmamano, kasken kaken kanyak. Nga awan sa baling at tarigagay ken, desire ken ragsak na, no di ti mga ramid, iti pagayatan, iti Apo. Challenge ang kaitang arabi, may panggap ti pagayatan, iti Apo. Kararag tayo, Apo Diyos nga nailangitan, agyamang kam iti saom nga binasami. Daytoy Apo iting kami challenge nga manggan. Kat sapay kuma ta agtignay kakada kami Apo. Kat palagipan na kami. Thank you Lord, use your servant mightily. In Jesus' name we pray. Amen. Tugaw tayo amin. Uray kadagay agbuybuy at Facebook. Alam nyo, di kita Bibliayo, di kita notebooks yo, kan ballpen yo, sardeng yo pelat obrayo, okay, kat agdingag kay nga nasyaat, uray tabasit lang ang minutos detoy, kat agtake note kay nga naimbag, amen? Okay. Kan nga ni mo tandi papamit Australia, kumusta kayo mo didang kakapsat? Makaturturog da na tagalas 10 ijayan, 7:40 di Pilipinas, 9:40 di Australian, kapsat. So nga, agsusuyab dan sa digituyan. Amen. Okay. Now, I delight to do thy will, oh my God. Ibagayo man, go. Maminsan pa'y, go. I delight. Okay. Upat nga banag nga nagpipintas nga balikas ti makita tayo kadije umuna nga paset. Ay. Anat ay. Siyak. May kadwa. Delight. Delight. May katlo. To do. Kat may kapat. Thy will. Nagmayatan kakabsat. I delight to do thy will. Now, review kailang kakabsat, umuna, DJI. Tapnon, ma-appreciate tayo, deto'y I, ti agsasaw dito'y ni King David. Now, first of all, kaya't kung nga makita yung kakabsat, nga deto'y pa nagsauna iti I, it speaks of position. Sino kada kayo ti ada posisyon na di trabaho? Ada posisyon nyo. Advisor kayo, no teacher kayo, manager kayo, ano pa dean o da, you have a position at work. Are you listening? Okay. Ni David kakabsat, dito iti point ha, dinggan nyo nga na yung bag. Ni David, king. Correct. So, hindi ko na nga ay, agsasaw ka di isuna, iti posisyon nga kasari? No. Apay, pastor, kasi, no, basahan di statement na, I delight to do thy will. Di nga min kakabsat. Kaslala, agsasaw isuna, nga adipen. Deta nga statement, no anat kayat mo isot aramidak, is that the word of a king? No. It's the word of a servant. Di kayat ko nga ma-realize yung kakabsat.
nga uray anya dagiti na ipakawus kada tayo, nga posisyon ana indagaan. Umuna iti amin, dapat ibilang mo't isarilim nga adipon na ka iti Apo. I am a servant of God in the school. Dapat deta kakabsat. I am a servant of God in the home. Duray ka tatang ka, adipon na ka ti Apo. Nga mangipatungpal ti pagayatan na, iti balayo. Sino kada kay ti Ama? Duty tayo, nga mangipatungpal ti pagayatan ti Apo, iti balay tayo. At adipon na tayo ti Apo. Di jay ti point na. Kaslagan Romel, architect. Kas architect, adipon na ka ti Apo. So haan lang agpatakder, agplano, agdrawing ti balay, ti trabahom architect. No diket ipatungpal mo, di kayat ti Apo, nga kas may sa Kristiyano. Dagay nga teachers, hala nga tagsaganat lesson plan, dakala trabaho deta. Mapanagisuro ti 8 to 5, nakabambanog deta, makitag mo, tigita lang ayo. Maka-stress, agawid ka, dapat iyawid mo. Hanyo kung kuna nga, Apo, nagado nga trabaho, nabambanogak lang arudan, ingkampela maki-prayer meeting, hamo kumakuna ti kasta, gaputahan ka lang nga teacher, adipon nakapay ti Apo. Dayjay ti dapat maawatan yu, iti daytoy nga bersikulo. Hindi po siya nagsasalita sa sintidong hari, sapagkat ang hari, hindi po magsasabi at your command. Ang hari, nagbibigay ng command. Ang hari, nag-uutos. Hoy, ikaw, gawin mo to. Hoy, ikaw, dito ka. Ikaw, pumunta ka. Tubig nga. Marami siyang alipin. Marami siyang alagad. Nagagawa ng kagustuhan niya. Ngayon sasabihin niya, ang lahat ng gusto mo, gagawin ko. Nagsasalita ba siya bilang hari? Hindi po nagsasalita bilang alagad. Kaya dapat ikaw at ako, hanyo kung kuna nagbannog trabaho, kakabsat, mindsetting yan. Uray ka sa no bannog mo trabaho, hamo pagrasrason deta, kasi ado obligasyon mo, nga alagad ti Apo. Duray kad siya kakabsat no na yung tawang, kaya't ko kumatumayag bridge, pero alagad ako ng Diyos eh. Kaya ikaw din, alagad ka, pumunta ka sa prayer meeting. Kayong mga nandyan, pumunta kayo sa mga churches natin. Alagad kayo ng Diyos eh. Sino bang akala mo sa sarili mo? Deta't problema ti Kristiyano, no nagkaroon ng ti posisyon, no nakaramanan ti title, no imangat basit ti biyagnan, nalipatan nan, nga alagad isuna ti Diyos. Yun yung point dyan. Sino yung ay na yun? Si David. Pag inaral mo, hari siya. Pero yung tono ng salita, hindi po siya nagsasalita bilang hari, kundi bilang alagad. Ganon din dapat tayo. Alagad tayo ng Diyos. So anyo kung kuna nga, awan agat no, manager ako, sakit dit ba pa nagbisbisita taon? Nangato posisyon ko, sakit ano tingin mo? Pambihira ka naman, no? Nag-manager ka lang, nag-boss ka lang. Hangka ma pa nag-disciplean, di ka ma pa nag-visitationan, di ka ma pa nag-isurod good news cluban, nalikalimutan mong alagad ka ng Diyos. Wag naman tayong ganun sa Panginoon. Yun po yung point dito. Maliwanag na ba? I hope na isaksak na panunot yun. Na huwag niyong kalilimutan. Uray, umang-angat kay ti posisyon yon. By the way, congratulations to Airman Jonard Pemado. Ipakita man. Yan ta Claveria, Jonard Pemado. Ayan tumakder ka man, Jonard. Duray man pa'y si kantot komanderen, Jonard. Hamo ko maibaga nga, exempted kan nga umay makigimong, exempted kanton nga ag soul winning, alagad ka ng Diyos.
Kay kaslakin ni David, dapat ko na matapo no anat pagayatam aramidek. Willing kamot lang, Jonar. Handang kanto ikarkarara, no hamo kayat nga aramiden, di pagayatan di apo. Di ba? Ano pang ikararagam, jay Kristiyano nga, di namot kayat nga aramiden, di apo kakabsat. Amuyo ti bigat, tinawagak, kumusta Jonar? Barok, kunak, at ti umuna nga sa una, thank you pastor, ti karkararagyo. Nailipas kumot lang te ko agad. Nagsiyaat ata idinang rugi di last year ti kasto nga bulanan nagsweldo gaya man. Binulanan. Oo. Tagakabsat tuno 25 sa ay 28 sa te kunana agsubli di tarlak. Ket umay kanto je ko umay kanto je lasam ta sikat ag piano. Pianiste nga min je klaberya. Iso nga numampay ada blessing ko king kuana idi nga agpakada kanya nga ag-apply ti Air Force. Oo, bale isut para idurun angin, puwersa Air Force an. Kakabsat. Kat ada blessing ko king kuana kadijay. Ngem nadagsen lat ta direct nagta mabakantian dayjay piano ijay klaberya. Isong awang pianist dayjay. When so nga umay kanto no Domingo de la Sam Jonard sikat ag piano kat kunakken ko na ipag-frame barok ta sapay kuma ta mai-transfer ka dito ipasukin. Iso nga nagpaarami dakti letter ikararagyuman ta innak mitten deta commander yan ta sapat deta Air Force no dakadakay ti agbuybuya kat Adam Amuyo please let me know. So, parami dakti letter, inak ikan ti Bible, ta bareng payagan dat nag-conduct ti Bible devotion ijay sapat. Kat numaamok, ibagak to jay, ada member me, i-transfer yung man dito yung naknukwa. Amen, Jonard? Napananan? Kasi, kung anak ti duty may pastor kat Lunes to Biyernes, available kam weekend. Kat masayang anak, di weekend na. Bilang Kristiyano, may magagawa yan para sa Panginoon. So, kakabsat, maawatan nyo, agserbitay ti Apo. Masayang anak nga pastor, nga nagpo-potential kayo, ang awamot di panunot ngamin, di alagad ako ng Diyos, servant ako ng Diyos, inak di kapilya, inak tumulong, inak agsulwining, inak makibisita, inak makipag-disciple, anak masapol, di kita mapanag-nekro, duray ko mala umay kayo sumurot nekro, nagsadot kayo kakabsat. Nakagagagat kayo ka, di kita trabaho yo, nagsadot tayo may panggap ti pa, nagserbi ti Apo. So, dijay, ti point na deto. He was not speaking as a king. He was speaking as a servant of God. Klaro? Okay, may kadwa nga balikas na, delight. Deto'y delight kakabsat, deto'y ti dapat nga masursuro tayo ken in-nurture tayo ti puso tayo. Han nga automatic nga naragsak ka nga agserbi ti Apo. Hamur orayan nga kaslada at agpakpakatawa ta sangwanam tapno adaragsak mo nga agserbi ti Apo. Masapol nga kunana I delight. Nobody motivated him to do that. Nobody actually preached to him to become excited in serving God, but it was his own will and commitment. Iso nga sikakan siya, no awan ragsak mo, responsibilidad mo, nga patauden, ken padakelen, data nga regta ken ragsak tayo, nga agserbi iti Apo. Okay, now, iti dito nga rabi talo ti klase ti tao. Pinadas ko nga in-classify. Katata, kitaam, no yan nadtoy, iti ayan mo. Okay? Kitaam no yan nadtoy, iti ayan mo. Number 1, basaan tayo. Those who follow God's will, but lack, si kakadeta, umay ka makigimgimong, ngam agpapatay ka. Adda ka jay kapilya, ngem awan regtam. Matmatay ka, aglamlamiis ka.
Mapapan kamat sumursurot jay Bible study, ngam no may panggap day jay talaga nga trabaho, awan pusum ijay, maibuyubuyog ka lang kadigi jay kakadwam. Ikaw ba yan? Kada kayo nga nabayagan nga miyembro, kastoy ka din tibiyag tayo. Mako na lang nga umay tayo magigimungan. Mako na lang nga umay maki-prayer meeting. Awan ragsakan. You're following God's will, but you lack passion. Amom ti dapat nga aramidem, kararag mo nga ti Apo, sindyan na ti regtagan ka. Hangko basol. Basol mo deta, ada nagkamalyam ti biyag mo. Ada naglabsingam. Ada nagkibaltangam. Ape, basta-basta ka di kakabsat kat tandaanan nyo aya. Uray awan pastor mo nga mangkaskasarita ging kat binigat. Di ka dita Holy Spirit kat paparparubruban na ka. Amom ti obram ngamin, you're grieving the Holy Spirit. Taapay ko na. Kaaw-awit but prayer meeting, rabrabi. Worldly music ta ding-dinggam. Di ka sub-sub-suban? Alaman. Di kita luglugan nyo, motor nyo, di kita cellphone nyo, anat music na ding-dinggan nyo, alaman? Oh. Sayo kong kuna, amom, alawan ragsak, kumapapan, tapos pastor, agpatpatama, uy, kuri ka. Amom, ure kasanot kasakit ko agprits, numayat tapusom, gusto me. Abay pa, basolan nakgayam. Basol mo deta. Agasam ta, nagpintas si preaching, agawid ka, anat patukaram yan talugan mo. Worldly music. Oh. No ko man believer, kakabsat kat na eh. Agpipinnos tata yun eh. Ala. Ado ka dakit, agdingding ag worldly music, ala. Isungawan regtam. You know why? Kasi, sisisin mo ba naman ako? 2 oras tala nagkita, tuywag. Kato na agawit ka, ti Holy Spirit, parparubruban na ka. Tunsakbay ka nga maturog, kasarsarita na ka. Tumakaring ka tibigat, ag-devotion ka kung kunanakin ka. Basa kat Biblia kunana. Agkararag ka, which you don't do. Hangkag devotion. Hangkag basat Biblia. Diba? Oh, tas hangkag kararag. Mga kapatid, doktrina ng Holy Spirit yan. Deta nga doktrina, dapat, no naawatam dayjay, it should affect the way you behave yourself. Oh, may sapay. Agasam ta parparubruban ti Holy Spirit. Kumbaga, may ka nakigimong, nakaala ka ti bara, talaga naribay bak. Tumbigat, barkadat, kakadwam, kasano, kakabsat. Agbalbalang. Imbag ko man ipakitam ti kina Kristyanom. Awambat ka roads, pasubsubsubang ka. Diba, kakabsat? Gusto mo no saan? Di kita classmate mo, gagayim mo. Kasano nga mo mapukaw ti regtam? Kasano nga na maawan kakabsat? Kasano nga haan nga mapuyo-puyan deta baram. Kat di ka matam mo nga parubruban, di ka matam mo nga tunuyan. Ti Holy Spirit. Oh, iso nga kakabsat, walk in the Spirit every day. Uriyan ka agubra, be sensitive to the Holy Spirit. No makisarsarita kat barkadam, tununalpas ko ng Apo, no kadi naglablabusak na nakisarsarita kat nakiayayo, nakpayan, nakikatkatawa, kat hanak dapat makikatkatawa, di pagkakatawaan da Apo kat Lord. Pakawanan nak. Amom na i-practice mo't kasta kakabsat, natadem nga kanayon ti spiritual life mo eh. Pero agmodel ka, amom no apay, deta kakabsat. The secret to a powerful public life is your private life. Deta private life mo, iso deta everyday. Iso deta dakat balayo, dakat o nagtalugan mo, dakat di trabaho. That's your private life. Oh, natauhan kayo kakabsat. Kita yo. At dakag pa iso mo may makigimgim mong awambat. Di ka pa agkangkanta. Hello. Di ka pa agamen. Kakabsat, hangkay nga pilpilitan nyo, hanyo kayat. Pero sana naman maintindihan nyo, api, dakas ti agamen?
Si kama mga iba ka, dakas? Dakas? Apidi kay agamen. Pastor, jak naming kayat nga, ipanang ibagam kanyak kat, dedekas na papabainan na kami. Kat, nakabaybayag kan. Number 2. Oh, ito. Basahin nyo, go. Those who follow their own will and are full of passion. O, ikaw ba yan? Paunay kan, kakabsat? Di kito hanap umay kapilya. Umay sak paminsan, umay no ada tiyempo na, umay. No awanan kakabsat, awan latan. Ngam no may panggap ka dagiti turong da, ngam no may panggap ka dagiti daddo mga aramid ganay lubungan, apaunay kan kakabsat ti regtana. No padayad da, no kapilya awan. Mang kakabsat. Kasla kumaita prayer meeting, yan na mga tadigitan nga number 2 nga Kristiyanon. Yan damanan kakabsat. Amuda nga prayer meeting, wo. Amuda. Kaya lang handa mapanta kapilya. Ito ni, those who follow their own will and are full of passion. Number 3. Ito, dapat dito tayo number 3. Go. Those who follow God's will and are full of passion. Yan dapat tayo. Dapat da tayo, DJ, no aramiden tayo ti pagayatan ti Apo, kasi ngamin deta, aramidem matlanganan kakabsat, aramidem nga husto. Don't just do what is right, do it right. Hala nga aramidem, DJ, kayat ti Apo, aramidem ti husto, ipaypaysom. Dito yung absat, ibagbaga kada kayo ta, you know, this is like helping you sa personal na Christian life ninyo. No aramidem ti pagayatan iti Apo, be like King David. I delight ko na Di pagayatan ti Apo nga aramidem na talagang I delight ko na nagragsakak ko na Ragsak ko nga mga ramid ti pagayatan. So, itatagakabsat, kasi nga rod, when you give, do it cheerfully. Gagangay mo't lang nga mangted ka nga siraragsak. Practice am deta. Noham mo kayat, baka mo ka. Pero, you know, when you give, you should do it cheerfully. Kanda ito yung kakabsat. Gaputa giving matlat pagsasaritaan tayon. Uray prayer meeting, hana dapat lumabas ta offering bag nga awan marlat maitinag mo. Will ti Apo deta kakabsat. Kitam ti kina yung bag naging ka, pagpaganon na ka, kita man takaabay mo, gluk magkansang kabsat ko na. Wow. Kat agluk magkang agpaysungam deta, giving mo kakabsat, agkutong. Man, ag high blood ka pa yan, sobran. Ngam deta giving mo anemic. Ag diabetes ka pa yan, tiko sobrat kinasamit mo. Ngam deta giving mo kakabsat, naalsam ka na pa eh. Kakabsat will of God. Basta umay ka makigimong, kaya ti Apo nga makaitinag ka, pastor anang arod kat, kakabsat dingganak, hangkay pilipilitan no awan, ngam dito lang ti ibagagkan ka. Dingganak, no kitam tabagim, awan maitid mo. Ngam no kitam ti Apo, imposible nga hang ka makaitid. Sinutkit kitam. By the grace of God, hang ko ipalubos nga ti prayer meeting, awan maitinag ko nga offering ko ti Apo kakabsat. Di uray man 10 pesos no iso, angam no, dakdakil ngam detat kapasidad mo kakabsat, madimo ta. Haang nga delight di jay. Nang tud kamot lang, hamo ta, delight mo tapan nang tud mo. Palagi pang kayo kakabsat. Hangke nga dete pagpabainan. No dadumang aming kat,
Tumaod ka dati ko na dagat narigat kan makasurusuro ta tao no pagpabainam. Anang arod ka kabsat ka di mo tagtignay. Tapos digiti ko na dagat ni pastor, preach nga. Kala di may sa pastor ka no. Kunakan di membro na, 2 months giving lahat at ipipreach na. Ni pastor, talatamot giving mo, ti ipipreach na mo. Kat nadamag kan di pastor, kat kuna na, apay Brad, sinalangad na. Imbagam ka nung ako ha, kanayo na giving ti ipipreach ko. Huwag nga rod, pastor, kuna na. Kat kuna na, huwag Brad ata, no kitak ta record, di ka mo't pinangtad. Agsardeng akto nga mang mag-preach giving, numangtad kan. Kakabsat, kita nyo lang ng tinggal ti apot, bibiyag tayo. Angas tayo, mata tayo, puso, kidney, liver, gallbladder, aminan. No nauma ti apo king ka, ibagakkan ka. Singiran na katihang ka makabaybayad, uray kitam. Naglawag ta ko na ta Proverbs. Kita nyo kasi kakabsat, detipay, dapat matanggap yo, trabaho ngamin timang tubngar. Kung naanagat, all scripture is given by inspiration, profitable for doctrine. Insuro kat right, o inaramid mo ide, di ka nagtultuloy, reproof, di ka tubngaran ka. Ape, di ka mat nagtuloy nga mangbangtudang kuna ka. Naking kinwa mo. Hello? Nang rugi ka nga mayat, yamaw, apay awanan. Awan mo ta, nagdalos mo ta record mo. Ngam narugit mo tabiyag mo. Hello? Oh. So nga kakabsat, napakahalaga nga maawatan nyo nga ti trabaho ti pastor, mangtubngar. Oh. Kaya't yung matlat matubngar, wanuhan nyo kayat. Di tubngar nga talaga. So nga kakabsat, okay? Ulitak dyan bagak. Hangki pilpilitan. Baka, deti mat te panunod nga. Grabe. Aglalo deti yung preach ko. Itagat, amumagat no. Dagite han na makaaw-awat ti. Deti puntos tayo kakabsa. Dagat katan na deto. Sanan to ipan nga, ano di 11 na nukwan. Ang pastor na namimilit sa miyembro niyang magbigay. Kunana. Abangan nyo deta kakabsat. Baka no permi nga pasikatan na tayo ti apo. Sublyan dan to. Dagito nga preaching ko. Ikaabil lang to, ang pastor na hindi ako namimilit. Ipinapakita ko lang sa inyo ang isang possibility. Why are you limiting yourself? Ulitek, no ti bagim ti kitam, awa maitod mo. Ngam no ti apot kitam, kat nagkararag ka, apay di nakarod ikan ti itod mo. Kat kalusugan na tayo di blessing, channel tayo lang, instrument tayo lang. Mga kakabsat, nagragsak mo't ka ti apon nga, amin tayo, ag-take part nga mangtid. Next Wednesday, hangkay pilpilitan kakabsat nga panunutan nyo din bagak. Agawid kayo, agidda kayo, usigan nyo, 5 hours nga panunutan nyo, ibagayon to kanyak, no syakti kamali. Okay? Hangkay pilpilitan. Ngam ti challenge ko kakabsat, every prayer meeting, by the grace of God, you should be able to give. Alakat, no talaga nga awang ka kabsat. Alakat haan nga take ko ang tayo nga. At nga rot impakita ka da kay nga possibility nga di mo man napanunot nagpaisaw. Padasak man pelang. Apo, they challenge ni pastor ka da kami, makita mo't ka sa saad mi apo, talaga nga narigat, angam ay ayateng gagat, naggimong kami, aglabas latata o pering baga, jak man lamang ka itad. Apo, pangaasim ka dita, i-elevate mo ti kasasaad ko. Tahang ka di mapasamak nga, aglabas, kat awa ba ito? Kita man, di Macedonian believer, di poverty kunana, di da kayat nga pinalabas di opportunity, nga ni Apostol Pablo, ada kayat nga tulungan nga believer si Jerusalem. Hana imbaga kadakwadan, ngam nadamag da, tatan isudat nagpresenta, Apostle Paul, we want to take part. So nga alaam deti sagot mi, nga inayon mo, kadigidjay, tulungan tayo di Jerusalem. Imagine that. Ang tawag dyan, grace. So, kakabsat, when we give, we should give cheerfully. Practice. Dijay tika na ti Bible, delight. Amen. Every man according as a purpose set in his heart.
So let him give not grudgingly or of necessity. Gaputa pinilit ni Pastor, no. But you understand it. Nawatan niyo kakabsat? Oo. But for God loveth a cheerful giver. Now, number 2, when you serve, do it wholeheartedly. Agserserbikan, good. Pero lagyan mo ng puso yung ginagawa mo. Amo ko na nga, di pagyaman ni Pastor. Di pagyaman ti Apaw. Napanag Lord, nakigimo. Wala nga, awam mat, pusom kakabsat. No, agserbi ka, do it wholeheartedly. Kung na di Colossians 3:22, Colossians 3, servants, obey in all things your masters according to the flesh, not with eye service. Nagpintas dito yun, di trabaho. Praktisan nyo dito, kakabsat. Not as men pleaser, but in singleness of heart. Fearing God. Pampanunutem, nga DJ boss mo, nga pagserserbyam, ti apo ti talaga nga pagserserbyam. In reality. Although in actuality, agserserbi ka di boss mo, ng panggapam di pusom, nga kunam apo, deto'y nga ipaay ko nga serbisyo kan boss ko, aramidag para kang ka. So kung na 23, anak ko na. And whatsoever ye do, do it heartily. Oh, as to the Lord, awan tiyempo ka mang-discuss kakabsat no, apay nga, ado digiti Kristiyano, nga awan ragsak kan regtana nga mga arami di pa nagserbi na ti Apo kakabsat. Pero again, hamo kumakuna nga, digiti nga min terorismo. Anak problema di kita terorismo king ka. Oh. Diba? Digiti nga min komunismo. Oh, iramraman mo pa ita North Korea. Hanga terorismo, hanga komunismo, si ka mismo. So nurture your heart. Kakabsat ding gandag imbagak ka na kay deto yan, instruction ti Apo deto yung kakabsat, don't do this for me, do it for God. My duty is just to tell you, just to teach you, just to inform you, perhaps you don't know, and even to remind you, baka nalipatam. Don't do this for me. Do it for God. No umay kayo agwalis ditoy. Amen. Praise God. Digito umay agwalwalis. Umay agdaldalos. Ramidin nyo nga na yung papusuan na nagdaydayamudom. Amen. Hanggang mo't nagdaydayamudom. Hello. Ano naragsak ti Apo nga nagserbi ka ngagdaydayamudom ka. Amen. Oo. Oh. Daki nga answers na nagsakay mo lang agtatakder. Ha? Oh. Dagay nga kang kanta ti choir. Awan mo't lat pa nagdaydayamudom yaw. Api ako nag-amen. Nagsabit kami manan. Hanyo kung kuna. Kantakam ka naman. Hanyo kung kuna. You know, when you have the opportunity to serve, do it wholeheartedly. Oh, again, don't do this for me, do it for God. Kakabsat, responsibilidad yo. Nga mang-nurture, DJ, puso yung agserbi ti Apo. Don't let me do that for you. It's not my duty to nurture that. My duty is to preach the Word of God, to remind you, but it's your personal duty to nurture your heart in serving God. Don't lose your heart. Amen. May makita nga by the grace of God, kinam, siyak, no, alahang nga, ibagak nga siyak ti kalaingan ng, as an example, no, agpiano kakabsat, kurang na lang ang mapugsat, deta, string na kunak lang arot kada kayo. Kasi no, pipiano at, ti pusok ngamin, kunak, Lord, I'm doing this for you. And you deserve the best I can do. So nga ipang ko di best ko, uri awan mga appreciate, uri awan mangkit-kita kanyak, uri awan mga observe kanyak, datay ngamin kat sa atin lalalaing nga kaslate, lagpasikat no, ada bisita ka. Siya ka, by the grace of God, gapu ka detoy, I learned to nurture a healthy heart in serving God. So anong pipiano po? I'm doing this for you. Dito pa nag-preach ko, I'm doing this for the Lord. No mapanak ag ministry, di ba? At that time nga masadot jelasag tayo. Ngam ko nag-apo saan, gagangay nga aramidot deto, hang ko aramidin nga agsasadot.
Aramidek nga naregta. Kakabsat responsibility yun deta. Umay kayo makigimo nga daragsak yun, responsibility yun deta. Sagana yun puso yung umay maki-prayer meeting. Sagana yun, di kita puso yung umay, dito kapilya. Naawatan nyo, kakabsat? So maruno, when you share the gospel, do it compassionately. No ag-share ka ti gospel, kakabsat, ipamuday pusom nga ag-share. Paunay ni Nelson. Nelson, nadakapelad ta? Paunay kang barok, Nelson. Nag-preach isuna ije basketball court. Sakbay ije ay ayam deto'y liga deto'y kakabsat. Kat nakalong sleeve agasam. Nakalong sleeve kat nag-preach isuna ti gospel ijay. Iso nga idinabuyak di pa nag-preach na kat nadadagsanan ti puso ko nag-apo. Tuno kita kami palubos mo apo. Isurok tupay ti pamayan na tapno nalalaing tuno next time. Amen. Share kamot lang ti gospel kakabsat. Patuudam di dadagsan mo hanga dete ibagam lang gaputa tapno adamay report ko hanga kasjay. Ag-share ka ti gospel, pataudam ikararag mo nga, Lord, dito ka sarsarita, kat ada ko madadagsan ko nga makisarita, dito, uray siyak ti agsangit na sangwanan na eh. Tapno lang umawat king kaapo. Yung ganon. Kas di tayo dapat eh. Amuyo ti amute nga mingkat dito, gapot agpiprits ti pastor, tilmo-tilmo, spoon feeding, anyo amo nga responsibilidad mo mat kakabsat nga aywanan tapusom. Di kayat mo katsaklatat mang tututbrasking ka. Tsaklatat ti man pagpabara mo tapuso. Responsibilidad mo mo tapabaraan tapuso ma. Naawatan nyo kakabsat? Adata verse na ta. Next, when you teach, do it faithfully. Nag-disciple tayo kakabsat, kuna tayo apo. Sapit a consistent ko nga aramidin deti apo. No weekly, di kad weekly. No monthly, o di monthly. Amen? Kung na di 2 Timothy 2:2, the things thou hast heard of me among men witnesses, commit thou to faithful men who shall be able to teach others also. Amo ipalubos nga, agsadot ka, tata, umay to, di kiti adong schedules mo, panagbasa, panagtrabaho, agawon na. Responsibilidad mo kakabsat, nga mangbantay, dayta nga ba nagtapno dim mabaybayan, jay, duty nga ag-disciple. Diba? Duty mo yan. So nga kakabsat, amin tayo no maawatan nyo laang kakabsat deto. Han nagparikot ti apo kada tayo, han nagproblema ti pastor. Next, when you sing, sing joyfully. Ang di ki agkakatawa kakabsat. Lagi nga members ti choir, di ba? The general choir tayo. Kita mag-choir ti Australia, ag-choir pa Jelasam, Lawag, pati Claveria. Nung nagkanta kayo, iso nga, amuyo kapsat, we are doing our best nga, tete, kahit pa paano, di pa nagkantam kat, you can do it kasi, di ba, centralized DJ service tayo ka. Tata, nagkamali ko ma, agalag kayo. Anyor aramidon deta kakabsat. Nagkanta kayo, uri agkamali kayo, ituloy yung latang akasla, di kayo nagkamali. At seryoso nyo nga di trabaho tayo, hanti nga paggaangawan di jay. Hanga amin na ba nagpaggaangawan? Adda lugar ti angaw, kan uray pa'y angaw, adda limitasyon na. Hanga gapo ta angaw, kaya tayo lang katawa tayo kakabsat kat sige, na limitasyon na. Pero going back, kamali ka, lakuma, kanta ko mato yun, iniko, nagkyak. Ancient of days, kunana, nangag mo di jay. Apo, tulungan nakahanak ka, ding agal-ulik, maperdi kam dito, yan ko na muna. Amen? Sing joyfully. Uri awan naging amen nga kongregasyon, agkanta kay latangan na regta para ti Apo. Amen. Dakay ta Australia already, dakay mangmanggag, agkanta kay latangan na pasnag. Dakay ta lawag. Uri hami mangmanggag ta boses yo, kanta kay latangan na pasnag.
Why? You're doing it for the Lord. Muyo, siguro kakabsat, tapnon ti kastagat kwa, ag-upgrade ti kwa tayaw, dito pa nagserbita ti Apo, you should be more aware of God than me. You should be more aware of God than anyone else. Don't be a man pleaser. I-shift mo tabiyag mo from being a man pleaser to a God pleaser. Ta uray awan makakita ken ka, uray awan mang motivate ken ka, ammom nga disiplina anti baging, ammom nga inorture di ragsak mo, kasi ti Apo ti pangar-aramidam. You shift your life. Kitam ti transformation na mapasamak king ka. Man. Dete uri adak ita trabaho kakabsat, Apo adak dito accountable ak ngagsolwi. Ti agsolwining kalatang awang mangibagbaga. Hanga dete saka agsolwin kakabsat no mo dete ada mangibagaken ka, di ba? Uno da i-report tayo, da kay ngayang people, that's being man pleaser. I mean, part deta ti panang training mi kada kayo to develop the habit. Pero no na-form mo di habit ang kakabsat, dapat agbalin nga permanent king ka di nga ubra mo. Naawatan niyo? Oh, I delight. Maude, when you pray, pray fervently. Oh, iso nga kakabsat, ti prayer meeting, nagpintas ti umay agkararag. Many of you are going from work, I understand. Ngam no kumala mabalin nga sambutan nyo ti prayer time, nga no prayer time, hang kayo nga agmulmulanglang lang nga sikikita ta screen. 2 consecutive Wednesdays nga makipray prayer partnerak kakabsat. Oo. No prayer time bumabaak, idi na minsan ti ka prayer partner ko ni Erwin nga amigo. Kat nagmayat di prayer mi Kasi kayat ko nga marik na di ragsak ti prayer Prayer time Amom no hang ka na blessan deta prayer time, sino king bason manan? Sika At di ka matambo nga iyalain ta sarilim tapno, mablesan ka ka di nga aramid. Oh, naawata mi ta kakabsat. Prayer partner ko ni Erwin, agsinublat ta Erwin ko na ako, sakti agbasan. Apo, kung kunagiday, agyaman ak, deto batak paway, taadada, kakabsat, nga the initiative na, kan naanap. Di jay ti word ko, hindi ka. Tsak talipado, di jay kararag ko ka. At the initiative na, nga mapandalat agbisita, Apo, sapay kuma, tahan na mapuyupoy, di jay nga commitment na Apo, mapandalat ta Apo. Oh, nalpasan. Second Erwin, sunod mo di agkarar. Naala na, di style ko kakabsat. Naala na. Di nga pa nag-prayer time, naala na. Oh, so katata, no sinod prayer partner na itay, no kasano di pa nag-pray ni Erwin itay, na-pick up na kanyak di jayon. Kat dati nga nabaybayag, no napanunot tayo kumamot ti kasjay, mga halaak pantinyo, ta sursurwak man nagkararag, no kulam kumamot, nga napanunot mo, di na kamay mayat kakabsat, nakalalis tutay amin agro. Amen? Oh. So prayer kakabsat. When you pray, pray fervently. Alaam di pastor, at that time, napadasan nyo, jay time kakabsat nga, kasla di ka pa'y makapagkararag nga fervent, kasi bambanog mo. When it's hard to pray, pray hard. And when it is hard to pray and you are so busy with life, don't let that an excuse because awan sa bali nga paggapuan ti pigsam no di babaan ti kararag. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagle. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. No madlaw mo nga kapkapoy kan, no madlaw mo nga sumsumken king kat mading ugalin kakabsat, agkararag kan, padalusang ka ti Apo, paitiming ka ti Apon, paituning ka ti Apon. That's the only way. Oh. Iso nga, a prayerless Christian kakabsat, makitam rag-rag. Di ba, ano tayo ko na ni Pastor Jonan? May mayat ti agkarkararag, ngem agdandanag. Tapos sa dadi ko na, tihan naman agkarkararag, rag-rag, talaga kakabsat.
Agbaling ka nga ragrag ti Christian life mo. Na disente man tabadong, natakneng ka man di trabaho, ngam ragrag ti spiritual life mo, tadi kag karkararag. Agsiyaatan numadlaw mo nga apo. Apo yun, pres ni pastor matamaan na kat madimo tirikrik na ako na apo. Korekam kat to'y puso, hanlak kat kastoy apo. Kung kuna mo na. Agasam da, idi na panak nagpres, pasukin. Diba? Ada DJ kunak sa ije nga, Absat, numatamaan kayo, nagsaksakit tarik na ganagam yaw ni Tatay Alex, kunana. Amen! That's right, Pastor. Thank you. Agpaiso deta, Pastor. Paunay ka. O, kas day ti puso yaw? Kung madit puso tayo. Madit mudmudo tayo. Madit at attitude tayo. Hello. Kakabsat. Mapungtil amin di kita. Maitsun up ti bibiyag tayo, numa nagkarkararag tayo. Nakita yu pa ita? Di kita kat basic, di kita core values nga, ti point na ita, ikan tayo ti puso, di kita ubra tayo. Okay? Reviewin tayo man di dyan, close tayo man di dyan, kakabsa, jak penalpas manan. Amen? Damaga man ta kaabay mo, natamaan ka? Natamaan ka? Napintas ti matamaan. Amen? What? Okay? O, basahan tayo go. When do it cheerfully. When you do it, amen. When you do it compassionately. When you teach, do it, praise God. When you sing, sing joyfully. And lastly, when you pray, pray fervently. I delight to do thy will, O God. Aramidan tayo lang, ti pagayatan ti Apo. Ikantay ti regta tayo. Buo nga puso tayo.